Yo, what's up sa inyo mga tropa? Isa na namang classic Pinoy ulam na napakasarap at nakakatakam ang ating babanatan syempre. Nag-iisip ka ba tropa kung paano magluto ng papaitan na napakasarap? Yung tipong paghigop mo ng sabaw walang bahid ng lansa? Posible ba yung sa papaitan? Naman! Masasabi kong halos paborito ng lahat ng manginginom. Mamartek o magbabarek, pero mabis ang ulam din to tropa. Samahan mo ako hanggang dulo at ipapakita ko sa iyo ang malinis at mabangong papaitan. Kaya naman, wag na natin pang patagalin. Let's G! Bago ang lahat, isang mapagpalang araw sa ating lahat. Tanghaling tapat, napasugod ako dito sa palengke ng Kalamba. Tapat lang to ng Pure Gold. Dito sa parting dulo, nandito yung bilihan ng mga quality na karne ng kalabaw. At pangpapaitan na kalabaw tropa. Bumili din ako ng balat ng kalabaw para naman sa ibang content. Yes, tama yung narinig mo. Kalabaw talagang trip kong papaitan Ang sarap magmotor, para kang nakalaya lang. Pagdating ko ng bahay, hinugasan ko na agad tong mga pinamili ko. Kailangan mabusisi ang paghugas nito tropa para sure na malinis. Bale 300 per kilo ang pangpapaitan at 160 naman per kilo ang balat. Pagkatapos hugasan ng bonggang-bongga, nilagyan ko ng maraming asin at nilulog ko ng nawasa para pakuluan. Actually preheated na to or napakuluan na tong mga paninda nila kaya halos wala ng lansa. Pero syempre papakuluan pa din natin yan saglit para sure na malinis. Itapon ang pinagpakuluan kasi hindi natin kailangan to. Then hugasan ulit ng bonggang-bongga para pakuluan ulit para palambutin. Wala akong inilagay na kahit anong aromatics. Wala din akong inilagay na kahit anong pampalasa. Basta tubig lang. Kapag kumulo na, hinaan lang ang apoy sa pinakamahinang setting. Bali slow cooking lang to pare. Kasi wala pa naman akong pambili ng pressure cooker Mahigit 4 na oras pinakuluan to tropa bago na-achieve yung ganitong kalambot Kita mo naman yan Kung nasubukan mo nang magpalambot ng balat ng kalabaw o baka, makaka-relate ka. Sobrang tigas nito kanina. So habang pinapalambot ang pampapaitan, ihanda naman natin ang mga mabibisang aromatics. Bali sibuyas, bawang, luya at siling green lang. Ganito lang usually ka-basic ang aromatics ng papaitan tropa. Tapos itong 5 cute na siling green, sinukchak ko ng ganitong design para matanggalan ko ng buto. Balatan ng kailangan balatan, then hugasan para sure na malinis bago tsuktsakin ng trip na design. Tapos ayan, ASMR muna tayo kasi satisfying ang sauce ito tropa. Marahil nag-iisip ka na tropa kung ano ang ilalagay kong pampapait. Meron tayong isang lemon dito. Bale itong balat lang ang kakailanganin. Itong part na yellow pampabango. Tapos itong white part naman ang pampapait. Hindi natin kailangan tong juice niya kasi hindi naman tayo magsisinigang. Tapos tanglad na extra pampabango at pampahealthy. And onion leeks na pampaarte at dagdag aroma. Ganito ako kasolid magpapaitan tol. Bale ito na yung 1 kilong laman loob ng kalabaw. Pwede na rin. Kita mo naman kung gaano kalambot yan tropa Ang paghahanda ng mga sangkap ang pinaka-satisfying part ng pagluluto. At ito naman ang listahan ng mga ingredients. Pwede mong i-post kung trip mo lang. Alam mo naman na kapag nakahanda ng mga sangkap, panay shoot na lang ang gagawin natin dyan. Magsalang ng cooking pan, 1 sandok ng cooking oil lang, panggisa ng bawang, luya at sibuyas. Kapag lumabas na ang kaluluwa ng sibuyas, saka ko naman inilagay itong super quality sa lambot na laman loob. Eto na B, makinig ka. Beef cube, durog at powdered black pepper, powdered na balat ng lemon, pampapait. Bukod pa to sa fresh na balat ng lemon para balanse. May kasama na rin tong asin at betchin. Takpan lang saglit para ma-absorb yung pampalasa. Saka ko naman inilagay ang pinagpalambutan ng lamang loob. Bali 3 tasa to. Halu-haluin lang ng pabebe para even ang pagka-blend ng sabaw. Saka ko naman inilubog sa kahirapan itong tanglad, balat ng lemon, and white part ng onion leeks. Takpan hanggang kumulo. Hanggang sa lumambot yung balat ng lemon para ma-extract yung pait na nasa balat at yung bango ng lemongrass. Ganyan kabisa yan tol. Then tikman natin ang sabaw kung maibibigay na ba niya ang hanap ng ating nararamdaman. At this point, siguraduhin tama na sa panlasa bago ilubog sa kahirapan tong mga sili at pampakarting onion leeks. Takpan saglit at least 3 to 5 minutes kasi gusto ko blanch lang tong mga sili. Kita mo naman ang kulay ng sabaw tropa nakakagutom na. Pero syempre mag-plating muna tayo. Ang lupit! Syempre, kailangan pa din nating i-plating to para kaaya-aya sa kakain at para maganda sa video at picture-picture. Para may magamit akong malupit na thumbnail sa video na to.
Kung papaitan lang ang usapan tropa, napakadaming beses na ako nakapagluto nito. Napakadaming tropa na rin na nakatikim ng luto ko na to. At nag-request sila na gumawa ako ng video. The moment of truth, first bite, at nasundan ng maraming bite. Nagimasan mayang. Sa sobrang daming beses na ako nagluluto nito, maraming beses na rin akong nag-experiment ng mga alternative na pampapait. Nag-try na rin ako gumamit ng ampalaya at mga iba pang gulay na mapait. Kahit dahon ng serpentina, na-try ko na rin. At balat ng kalamansi. Pero syempre, itong balat ng lemon ang pinakamaganda sa picture-picture at video. Samahan pa ng powdered na balat ng lemon, kaya napakaganda ng kulay. At achieve ang pait na hanap na walang lansa at mabango na sabaw tropa. Hindi natin ginamitan ng kahit na anong pampaasim kasi hindi naman sinigang to, papaitan to. Ako to, si Pula ang tropa nyo. Salamat! Hanggang sa muli! So, paano? Peace!